Hi guys! Gagawa po kami ng calamansi juice. Ay! Ito guys oh. Fresh from the punuan. Ayan guys, gagawan ko siya ng calamansi juice. Si Baby Hope. What will you say? Thank you po. Ayun, you say hi po. Sauce. Ayan. You hi po. Hi, Bok. Ha, sauce. Gawa Baby Eli. Juice po. Yan, hati-hatiin lang namin sa gitna guys. Ayan guys, oh. See? See? Wow, are you excited ka? Yay! And then, kunin natin ang this one. Ano to? Sorry. Salaan. Ganyan lang guys. You help mama, dali. Help po si mama po. Dito. Tanggalin natin to, babe. Wait, kay baka mama. Ayan, piga. Like this na ko. Baliktad yan. Ganyan. Yan. Yan. Si mama na lang. Nood na lang ikaw. Kaya? Yan. Tapos lagyan ko lang po ng wala kasi kaming masarap sana guys, honey. Wala po kaming honey. Kaya asukal na lang. Gigil ka? Kasi sa panahon ngayon guys, kailangan natin silang maano. Yung ganitong juice na lang. Tsaka ano pa, ma-organic. Ay! Okay na po. Meron pa isa. Akin na, give mama yan, be. Hindi mo yan napika eh. Finish na pala ito na. Okay na. Sige. Huwag na magpiga ha, okay? Ito na guys. Ito ang ating kutsara. Tapos lagyan na po namin na. Ano to na? Ano to? Ha? Sugar. Yan. Ikot-ikot. Shake. Ay. Si hi. Huwag na, tama na. Aragdagan natin. Si hi, oh. Hey. Look at ham. Kasi may ubo siya, guys. Ito po ginagawa ko. Si bye-bye. Bye-bye na doon. Ito. Yummy? What will you say to mama? Oh, sarap. Ay. Hi guys. Good morning. Gustuhan niya yung gawa namin guys. O, na calamansi juice. Maganda daw po dyan guys is ano, may honey. Wala po kaming honey guys. O, diba? Kasi may ubo din siya guys. So bye guys. Bye bye na. Bye bye.